bisig lagi na anak na anak ginit makay ginit masab buhiran bagi ako talaga. Bata ba gamay. Amo aning adopon. Ada punta ka? Ha? Dapon na ba daw ni buwan ng anak ni? Buwan. Yun ang si ate nagbenta ng ng mga sayote. Kahit na kahit na sayote. fresh na niya, hindi. Kayo nang paano yun nga, mo? Yun ang hinahanap nila, yung gabi nga. Ilan yung kayo dahil? Dalawa lang. Kaya lang,
Long, basketball. Long, basketball. Long, basketball. Gram, o sa iyo gram. Di mo to bagsata niyo. Unsa siyatan mas? Unsa ka? Turitin. Sana all turitin. Turitin. Unsa ka? Turitin. Sana all turitin.